Welcome to my simple kitchen. This time, I will cook beef sauteed in miso paste with broccoli and shiitake mushroom. Let's start! So guys, these are our ingredients. We have the broccoli, the beef, bell pepper, shiitake mushroom, tomato and onion, garlic, miso, and for our seasoning we have the salt and kikkoman soy sauce. So now this is our sliced beef in strip. Igisa muna natin siya. I-preheat muna natin. Ito yung ating broccoli. Lagyan natin siya ibabad natin siya sa salt para mamaya hindi na tayo para maano na siya, hindi na tayo maglagay mamaya ng salt pag ginisan natin siya. At saka matanggal din yung mga chemicals pag yung water at saka nakasoak siya sa water and salt. Pag may chemicals siya. And then guys, alam mo ba yung health benefits ng miso? Marami pala siya health benefits sa katawan natin. Fermented soya beans. Isa siya pala sa anti-cancer din at saka nag-boost siya ng ating immune system. Ito na yung beef natin after 10 minutes. Pwede na natin ngayon siya i-saute sa ating miso paste. Kaya naanan ko to guys kasi mas malasa pala siya at saka nawawala yung langsa niya pag may miso pala siya. Isa natin sa miso at saka malasa siya. And then, yung garlic natin, hatiin na natin kasi mamaya ipalahat. Ilagay natin siya sa ating broccoli. Sabay ng ating bell pepper. Kasi yung bell pepper natin, hindi siya pwede ma-overcook. Kaya natin siya sabay natin siya sa ating broccoli. Sauce natin guys. Wala tayo. Parang natural lang. Igisa natin dito mamaya ang ating miso paste. Ito na, maglalagay na tayo ng ating miso paste. Kasi yung miso guys, nagpapala siya ng lasa ng beef mamaya. Kasi beans din siya, kaya maganda din siya ipari sa ating beef. Bagong recipe ito na ano ko. Ipalapit muna natin. Kasi mamaya tanggalin natin kung yung beef natin. Pang-toppings natin siya mamaya sa ating broccoli. Sarap. So guys, takpan natin siya ulit mga 5 minutes ulit na. Ito yung pinakatapos ng broccoli.
nag-saucy na siya ang ating beef na may miso paste na ginisa natin siya sa ating onion and tomato. Yun yung pinaka-sauce natin. Ngayon, tanggalin muna natin siya kasi ilagay natin siya mamaya sa ibabaw ng ating broccoli. Hanguin na natin siya kasi ilagay natin siya ng pangtapos sa beef broccoli. Dito pa rin natin lutuin ang ating broccoli kasi yung broccoli natin 2 minutes lang luto na rin siya. Hindi natin siya pwede i-overcook. So guys, lagyan natin siya ulit ng konting oil para dun sa ating naiwan na onion. Hindi rin tayo mamaya kasi maglagay ng water. Mabilis na siya, takpanan natin siya. Hinaan natin yung apoy. Yan na rin siya yung pinaka-talasa ng ating broccoli. And then, ilagay natin yung ating shiitake mushroom. Dagdagan natin siya guys ng konting oil ulit kasi ang oil natin, siya olive oil, kaya healthy naman siya. Para yung shiitake. Takpan natin siya ulit for 2 minutes. Ito yung ating bell pepper. Kasi nga sabi ko yung bell pepper natin, kailangan natin siya. Hindi siya pwede na overcook. And then, ating lagay na rin natin yung ating broccoli na binabad ko siya sa water na may salt. Okay, hindi na tayo nag-water kasi magtutubig yan konti yung broccoli natin. Malasa na rin yun guys yung ating broccoli kasi binabad ko na siya sa salt. Konti lang, salt to taste lang din sa water. So, takpan natin siya guys bago natin siya haluin. Now guys, ito na yung ating broccoli na may shiitake mushroom. Pwede na natin siyang hanguin and then itapos natin yung ating beef kanina na ginisa natin sa ating miso paste. Now guys, ito na yung ating broccoli na may shiitake mushroom and then itapos natin yung ating beef. So, mix that. Platings na natin siya. Half cook lang siya guys para yung ma-retain natin yung kanyang health benefits. Ito na siya yung ating beef sauteed in miso with broccoli and mushroom. Now guys, here's our finished product. Our menu for today for our cooking vlog. Hope you enjoy watching guys. This is so yummy, delicious and nutritious. You try guys making this menu. Now it's done guys. Luto na ang ating beef sauteed in miso paste with broccoli and mushroom. Hope you enjoyed our
video for today, guys. To our subscribers, please continue to watch and like our YouTube channel. And to those who haven't subscribed us yet, please continue to watch, like, and subscribe. Thank you for watching, guys. Stay safe, everyone.